Dear love. Dear love. Dear love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Mga kabisyo, panibagong araw at panibagong kwento na naman ang ating matutunghayan sa ating Dear Love. Ihanda ang inyong mga puso dahil narito na ang pasilip sa kwentong dapat nating abangan ngayong araw. Halos magpakatanga ako sa iyo, Jay! Nakuha ko pang sundin na lahat ng gusto mo! Tapos ganitong igaganti mo! Sino ba kasing nagsabi na gawin mo yun para sa akin? Nirequest ko ba yun sa'yo? Hindi naman ah. Alam mo, maghiwalay na tayo! Lara. Magsawa ka tumingin dyan sa bikini na kabit mo! Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Ikaw ba, kabisyo, may kilalang isang tao dyan na normal na sa kanya yung laging tumitingin sa imperfections ng katawan at muka. Pati na rin kutis, isama na natin, oo, ng ibang tao. Uy, yung tipong yun na yung halos ginagawa niyang pamantayan sa buhay para igalang, irespeto at mahalin ang isang tao. Ibig sabihin nito kapag hindi ka aesthetic, kapag hindi ka kakinisan, kapag hindi ka pasok sa physical standards ng definasyon niya ng pogi o maganda, hindi ka niya rerespetuhin at para sa kanya, dapat hindi ka binibigyan ng ganoong klaseng atensyon like super legit and all. May kilala ka bang ganyan? Kasi kung may kilala kang ganyan mga kabisyo, naku, itag mo na yan dito dahil for sure, makaka-relate yan sa ating Dear Love na mapapakinggan ngayong araw. You heard it right mga kabisyo, usapang imperfections ng katawan ang ating matutunghayan sa ating kwento maya-maya lang. Yan yung mga halimbawa, textured yung mukha mo. Yan. O normal po yan, 'di ba? O kaya naman, halimbawa, yung kutis mo. Anong magagawa mo kung moreno talaga at morena yung mga magulang mo, 'di ba? Tapos laging ikaw yung tampulan ng tukso dahil ikaw yung kakaiba sa kanila dahil hindi ka pasok doon sa tinatawag nilang beauty standards. Naku mga kabisyo, yan yung mahirap 'di ba? Masyado nating nino-normalize yung hindi pagrespeto sa mga taong labas sa standards ng kagandahan natin. Alam ko po may kanya-kanya tayong standards and we respect them. Pero kapag itong standards na to ay ginagamit na natin para i-disrespect yung ibang tao at i-exclude sila exclude sila sa society natin na nangangailangan din naman ng respeto, atensyon at representation. Ako mga kabisyo, hindi na ito super legit and all. Kailangan medyo baliin na natin ito. Pero on the other side of the story, 'di ba? Sa mundo natin ngayon, aminin po natin, ang pagiging aesthetic talaga, ang pagiging maganda, physically attracted, nako, pagkakaroon ng face guard ay isang advantage talaga. Una sa trabaho, 'di ba? Unang-una kang makikita nung mga nag-hire sa iyo kapag ikaw ay physically attractive talaga. Although naniniwala ako na yung first impression hindi talaga siya naglalast, but it matters. Yan, it matters a lot. Kaya nga sa panahon natin ngayon, 'di ba mga kabisyo, lagi nating pinagtutuunan ng pansin yung physical na aspeto ng pagkatao natin, yung muka, kutis, katawan, whatever it is, 'di ba? Tsaka hindi na ngayon super hirap, super mahal maging aesthetic. O pumunta ka lang sa mga online shop, meron ng mga affordable na brands na makakapagpaalis ng mga dapat alisin sa mukha mo. Ayan, at makakapagpabago doon sa amoy na meron ka na hindi kaaya-aya. 'Di ba? Kaya naman mga kabisyo, kung ikaw pinagtutuunan mo ng pansin para i-improve yung mga physical na aspeto ng katawan mo para maging katanggap-tanggap ka sa society, okay po 'yan. Pero mas okay kapag nilalagyan din natin ng oras, ng effort na i-improve yung karakter na meron tayo. Yung character, values, at ethics na meron tayo towards other people, towards our work, and kung paano tayo makisalamuha sa ibang tao. Yan yung pinaka sa
sa tingin ko pinaka hindi talaga magkukupas na kagandahan. Oh, 'di ba? Kaya naman mga kabisyo, samahan niyo po akong maging aesthetic. Samahan niyo po akong tunghayan ang Dear Love na yan na paniguradong gigising sa ating mga natutulog na puso like super legit and all. Mapapakinggan po natin yan sa aking pagbabalik. Oo, agad-agad sa aking pagbabalik yung kabuuan ng ating Dear Love mapapakinggan na natin. Itatawid po natin yan online at mapapakinggan yan nationwide. For na mga kabisyo, kasama nyo pa rin po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!